Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tatay ko na itago na lang natin sa pangalang Apple. Taong 1990. Liboro, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang isang manggagamot si Apple. Masaya ito na makatulong sa kapwa at hindi yon humihingi ng anumang kabayaran kapag nanggagamot. Nasa 50 na ang edad nitong si Apple noong mga panahong ito at meron itong 3 anak na lalaki. Ang pinakapaborito niya dito ay si Kaber. Naging masaya naman ang tagpo ng kanilang pamilya. Hindi din kasi basta-basta ang pamilya nitong si Apple at masasabi talagang merong kaya sa buhay ang mga ito. Kapag merong okasyon sa kanilang bahay ay nakakadalo ang lahat ng kakilala nito sa kanilang lugar. Kung hindi nyo kasi naitatanong, itong si Apple at ang kaibigan ng tatay ko ay naging matalik na magkaibigan dahil parehas silang manggagamot. Hindi sila yung tipo ng manggagamot na nakikipagkompetensya sa bawat isa. Bagkus ay tinutulungan nila ang isa't isa sa pagtutuklas ng panibagong aral sa panggagamot. Ang di lang alam ng kaibigan ng tatay ko na meron itong alam si Apple na isang malalim na proseso ng utob. Hindi lubos akalain ng kaibigan ng tatay ko na kayang gumawa ni Apple ng mga ganong uri ng bagay upang masunod ang lahat ng proseso nito. Hindi din kasi basta-basta ang lihim na aral ng utob ayon sa kaibigan ng tatay ko. Ang utob ay merong 3 uri. Hindi ko nababanggitin ang mga yon sa kadahilanang sagrado ang 2 uri nito. Yung isa na lang kasi sa demonyo naman yon. Ang napiling utob nitong si Apple ay ang pag-alay sa isang demonyo. Gumuguhit yon ng pentagramo na kakaiba sa lahat ng pentagramo na alam natin. Ayon sa kaibigan ng tatay ko, ang proseso ng sa demonyong utob ay meron itong mga simbolong doon niya palang nakita sa buong buhay niya kahit isa din siyang manggagamot. May alam siya sa lihim na aral ng utob pero hindi yun ganon kalalim. Nakita niya ang lahat ng simbolong ginawa ni Apple nung mga panahong yon at saksing buhay siya hanggang sa kasalukuyang panahon. Isang araw, habang kumakain itong si Carlo sa kanyang bahay, yung kaibigan ng tatay ko, napadpad itong si Apple sa kanya. "Carlo, hihingi sana ako ng tulong sa iyo eh. Merong nagpapagamot sa akin na sinapian ng engkanto." Wika ni Apple habang kalong-kalong ang batang walang malay. "O siya, Apple, papasukin mo dito. Sandali, kukunin ko lang yung libreta ko," sabi ni Carlo habang dali-dali yung pumasok sa kanyang silid. Ipinahiga nila ang bata at hinawakan naman ito ni Apple. Di kasi gaanong dalubhasa itong si Apple sa mga pagpapalayas ng mga espiritu sa katawan ng isang tao o kaya'y sa mga nilalang na gumagambala dito. Kaya siguro pinagtagpo itong 2 manggagamot dahil sa kanilang mga natatanging abilidad upang sugpuin ang mga masasamang elemento. Malakas itong si Apple sa malakas, pero sa ibang bagay nga lang, kagaya ng pagpapahirap sa mga nakukulam at nababarang, at lalong-lalo na sa pagtuligsa sa mga aswang sa aming lugar. Walang takot si Apple pagdating sa mga ganyang bagay.
Ilang minuto pa ang nakalipas at handa na ang lahat ng kakailanganin ni Carlo sa kanyang gagawin. Nag-usal ito ng nag-usal hanggang sa mapabalik niya ang wisyo ng bata. Matapos yan ay hinila niya palabas ang engkanto sa kaloob-looban nito at dali-dali niyang isinara ang mga butas ng espiritu ng bata upang hindi na yon mapasok ng mga masasamang uri ng elemento. Sabi-sabi kasi sa amin na masasapian lang ang isang tao kapag merong butas ang selyo ng kanyang espiritu. Mainam na rin na pasuotin ang anumang bagay na may pilak ang isang tao kapag lapitin yon ng masasamang elemento. Napakadalubhasa ni Carlo pagdating sa panggagamot at pag-alis ng sapi ng tao. Kakayahang espiritual ang taglay nito. Samantalang si Apple ay kakayahang kombateng pisikal. Maraming gamit itong si Apple na pangontra sa mga aswang. Kahit na medyo may kaya ang kanilang pamilya hindi pa rin kumukupas ang karunungan nito. Yung iba kasing manggagamot, kapag nakaahon na sa buhay ay tuluyan na nitong nalilimot ang kanyang aral upang magsimula ng panibagong buhay. Marami kaming kakilalang ganyang manggagamot na nasilaw dahil sa salapi. Ilang buwan pa ang lumipas, naging masaya ang tagpo ng bawat pamilya nitong magkaibigan. Hanggang sa biglang may nangyari dito kay Apple. Yung anak niyang si Kaber ay nakoma ng walang dahilan. Ayon kay Apple, sumama lang yon sa kanyang kaibigan tapos pag-uwi nito, wala namang problema siyang napansin o kahit naramdaman dito sa anak niya. Nung sumapit ang gabi, bigla na lang yung sumigaw ng walang putol hanggang sa maging tulala na lang yon at nawala ang wisyo nito ng tuluyan. Walang nakikitang paggalaw ng kahit na anong parte ng katawan itong si Apple sa kanyang anak. Tanging nakadilat lang yon at kapansin-pansin yung mata nito na parang patay na talaga. Agad namang pumunta itong si Apple kay Carlo habang umiiyak. Yun kasi ang paborito niyang anak at napakabata pa nito upang magkaroon ng ganong uri ng karamdaman. Pagpunta niya sa bahay nila Carlo, agad niya itong sinabihan ng, "Carlo, may nangyari sa anak ko." Matapos yan ay hinila niya itong kaibigan niya patungo sa kanilang bahay. "Sandali lang, Apple. Kukuha lang ako ng gamit." Agara naman siya nitong binitawan at nagmamadali itong si Carlo upang makuha ang lahat ng gamit niya. Seryoso itong si Carlo dahil ayaw niyang mabigo sa kanya ang kanyang kaibigan. Yung iba ngang nagpakonsulta sa kanya na pagaling niya, paano pa kaya ang anak ng matalik niyang kaibigan? Wala na silang sinayang na oras at dali-dali itong pumunta sa bahay ni Apple. Naglalakad lang itong dalawa nang hindi nag-uusap. Itong si Carlo ay nag-uusal na ng mga puder at bakod. Samantalang si Apple naman, tulala lang. Tila ba hindi na nito alam ang kanyang gagawin. Pagpunta ng dalawa doon sa bahay nila, ay wala namang bahid ng masamang espiritu sa pagpasok ng kanilang tahanan. Pero, pagtungtong nitong si Carlo sa kwarto, kung saan nakahiga ang anak nitong si Apple, doon siya nagulat. Ayon kay Carlo, pagpasok niya ng kwarto, ay kitang-kita ng dalawang mata niya ang napakaraming tao na nakalitaw sa kwartong yon.
Pagpasok nila ay tumitig ang lahat ng yun sa kanila at naging sanhi ito upang mawalan kaagad ng malay si Carlo. Pilit siyang ginigising ni Apple pero hindi siya nakakakibo. Tanging nginig lang ang nagiging sagot ni Carlo sa bawat pagtanong sa kanya ni Apple. Apple, ilayo mo ako dito! Wika ni Carlo habang pahabol na ang hininga nito na animoy. Pati siya ay mamamatay din dahil sa lakas ng presensya ng mga naroon. Agara naman siyang hinila ni Apple papalayo sa lugar na yon upang maging maayos ang kanyang karamdaman. Ilang ulit nang nagtaas ng puder at bakod itong si Carlo, pero hindi niya talaga kaya ang presensya na naroon. Nalulusaw kaagad ang ginagawa niyang usal sa tuwing papasok siya sa silid ng bata. Kitang-kita ni Carlo yung bata na namumutla na ang buong katawan at nakatitig lang yon sa malayo. Yung nanay niya naroon din at yung dalawang anak pa ni Apple. Pero pansin ni Carlo na may sapi din ang tatlong yun. Dahil pag tinitingnan niya ang mag-ina ni Apple, ay nakangisi yun sa kanya habang hawak-hawak si Kaber. Wala siyang magawa kahit ilang beses pa nitong subukang pasukin at palayasin ang mga naroong elemento. Hanggang sa mismong si Apple na ang sumuko at sinabihan niya si Carlo ng, "Carlo, sige lang. Alam kong hindi mo kayang labanan ang mga nakikita mo. Umuwi ka na lang at ako na ang gagawa ng paraan." Wika nitong si Apple. Hindi na sumabat itong si Carlo dahil alam niyang seryoso na itong si Apple sa kanyang mga binitawang salita. Ramdam niya rin ang bigat ng katawan at loob nito noong mga oras na yon. Kaya ang ginawa niya, umuwi siya sa kanila upang humingi ng tulong sa kanyang gabay para kung sakali mang malaman niya kung paano gapiin ang mga naroong demonyo, ay gagawin niya ang lahat upang makatulong. Ito na lamang ang naisip ni Carlo habang tinatahak nito ang daan pauwi sa kanyang bahay. Ilang araw pa ang ginawa ni Carlo na pagmamasid sa bahay ni Apple, pero wala siyang nakikitang taong lumalabas dito. Kapansin-pansin din ang nakabalot na napakasamang aura sa bahay nitong kaibigan niya. Animoy, pag dumaraan siya rito ay sumasakit ang ulo niya at nahihilo siya. Napakabigat ng hangin sa lugar na yon na parang may nakatira ng isang demonyo. Magmula nang mangyari ang mga bagay na yon sa kanyang barkada, ay hindi niya na yon nakita. Ang ginawa pala ni Apple nang mangyari yon sa kanyang pamilya, ay sinimulan niya na ang isang proseso ng utob na naghahangad ng matinding kalayaan. Ayon kay Carlo, ang pangatlong uri ng utob ang ginawa nitong si Apple. Demonyo kontra masamang espiritu. Gusto niya kasing patayin ang mga gumagambala dito sa kanyang pamilya upang makaganti siya sa mga ginawa nito sa kanila. Pag napatay kasi yon ng demonyo, ay mapupunta ang mga yon sa kawalan. Kapag napunta ang mga yon sa kawalan, ay wala na itong mararamdaman at mananaig na ang kahit na ano, na manatili ang mga nilalang doon ng walang katapusan. Yon ang pinakaparusa sa mga elemento o kaluluwa na susubuking gumambala pa ng mga buhay. Malakas ang utob na yon dahil sa napakarami nitong hinihinging alay. Isang klase lang ng alay ang gagawin ng may alam dito upang makamit niya ang utob na kanyang ninanais.
Ang alay na yon ay ang pagpatay ng 13 babaeng wala pang asawa. Pupugutan yon habang inuusal at ilalapat ang ulo nito sa isang pentagramo. Titirik din ng kandila ang gumagawa ng proseso ng utob hanggang sa malusaw yon. 5 kandila ang ititirik nito papaikot sa pentagramo niyang ritual. Ang araw ng pagpugot at pag-alay niya dito ay sa tuwing Biyernes lamang. 3 buwan mahigit yon gagawin upang makamit ang ninanais niyang utob. Ang utob na dinasal nitong si Apple ay ang pagtawag sa demonyo upang itapon sa kawalan ang mga gumagambalang nilalang sa kanyang pamilya. Lumipat muna ito ng lugar upang hindi siya masundan ng mga nakakakilala sa kanya at para na rin walang manghinala sa mga gagawin niya. 1 buwan pa lamang ang lumipas at pumutok na ang mga pangyayaring hindi maipaliwanag. Meron ng mga dalagang nawawala ng mga oras na yon. Walang makapagsasabi kung nasaan ang mga ito. Basta kusa na lang hindi nakauwi ang mga yon sa kani-kanilang pamilya. Nakarating kay Carlo ang mga pangyayaring yon, kaya nagtaka na siya. Kasi nawawala din si Apple noong mga panahong ito. Hindi na niya muna ito pinansin dahil baka naman nagkataon lang. Hanggang sa lumipas pa ang 2 buwan at napakarami ng dalaga ang nawawala. Kahit sa karatig bayan nila ay meron na ding nawawala. Yung unang 4 na nawala ay natagpuan ng nangangalingasaw na ang amoy nito. Kung hindi pa yun bumaho, ay hindi pa talaga yun matatagpuan ayon sa barangay. Pagsasalaysay ng mga tanod na nakakita dito, ay nakasabit ang mga bangkay ng dalaga sa mga puno ng kawayan. Lahat ng ulo ng mga yon ay nawawala at hindi na nahanap ang ulo ng mga katawan nito. Hanggang sa pumatak ang unang Biyernes ng ika-4 na buwan. Pang-13 ng biktima yon ni Apple, kaya pinag-igihan niya ang pagplano sa pagpatay dito. Isa yung guro na dalaga sa isang lugar di kalayuan sa nilipatan niya. Matagumpay niya namang napatay at naritwalan yon ng utob. Pero nakita siya ng mga rumorondang tanod sa lugar na yon. Ayon sa mga tanod, nakita nila itong si Apple na para na siyang isang halimaw dahil sa umaapoy nitong mga mata at wala na siyang tenga. Pagkurap ng mga mata ng tanod, ay bumalik ang tunay na anyo nitong si Apple. Doon ay tuluyang nakumpirma ng barangay kung sino ang utak sa mga pagpatay na yon. Pinaghahanap na itong si Apple ng mga panahong ito. Pero huli na ang naging aksyon ng barangay sa kadahilanang natupad na ni Apple ang kanyang utob. Pero ang kapalit naman ay ang kanyang sariling wisyo at ang anyo niya. Dahil ang mangyayari sa mga oras na yon ay papatayin ng inutob niyang demonyo ang mga nilalang na gusto niyang ipapatay. Tapos sasapi yun sa kanya habang siya ay nabubuhay. Wala nang lunas ang ganitong klase ng utob kapag nakumpleto. Papayat at hahaba ang mga binti at braso nang gumawa ng utob nito at lalaki din ang mga mata. Malalagas ang mga buhok at puputla ang mga balat nito na animoy naaagnas. Takot na din yon sa kahit anong uri ng gamit na nagbibigay liwanag at sa madidilim na parte ng gubat yon titira hanggang siya ay mamatay. Matapos magawa ni Apple ang lahat ng proseso ng utob,
ay bumalik siya sa kanilang tahanan. Lumabas naman ang demonyong nasa katawan niya at tumagos lang yon sa pader ng kwarto ng anak niyang si Kaber. Matapos yan, lahat ng nilalang na nasa loob ng kwarto ay pinagpapatay ng demonyo. Pagbukas ng pinto nitong si Apple, ay napasigaw na lang ito at nagwika ng, "Ito na ba ang resulta ng utob na hinihiling ko? Ito na ba?" Sigaw nito na parang sising-sisi sa nangyari. Nababaliw na yon at napapakamot sa kanyang ulo nung mga oras ding yon. Ang hindi alam ni Apple, andun pala si Carlo. Nagmamasid lang ito sa gilid habang tumutulo ang luha nito. Awang-awa ito sa kalagayan na sinapit ni Apple. "Kung sana, naging malakas lang ako, Apple. Hindi ka magkakaganyan." Wika ni Carlo sa kanyang sarili. Si Carlo na lang kasi ang nakakaalala dito kay Apple dahil karamihan sa mga kakilala at barkada nito ay tinalikuran na siya noong mga panahong nagkaroon siya ng problema. Isang patunay na ang mga kaibigan niya ay nandyan lamang sa oras ng pangangailangan. Ang magiging kakampi mo lang talaga sa oras ng kagipitan ay ang sariling kakayahan mo lamang. Ramdam na ramdam ni Carlo ang lahat ng sakit at puot nitong si Apple habang sumisigaw ito sa kanyang bahay. Yung mag-ina niya kasi, animoy nasunog ang mga bunganga dahil sa ginawang pagpatay ng utob na kanyang hiniling. Ang nangyari pala, sinunog ng demonyo ang lahat ng nilalang sa loob ng kwarto, kasama na dito ang mga kaluluwa ng kanyang mag-ina. Patay lahat yon ng nakadilat at umuusok ang mga bibig nito. Matapos yan ay biglang sumanib ang demonyo sa katawan ni Apple. Pagsanib na pagsanib nito ay naramdaman kaagad ni Apple ang presensya ni Carlo. Dali-dali niyang hinanap yon habang umaangil. "Carlo! Alam kong nandito ka! Labas!" Wika ng demonyo kay Carlo. Matapos niyang marinig ito, ay walang habas na tumakbo itong si Carlo papalabas ng bahay. Hindi na niya nilingon si Apple, bagkus ay tumakbo na siya ng napakabilis. Yung tipong hinahabol na siya ni kamatayan. Ganon na ganon ang pagtakbo nitong si Carlo. Agad naman siyang hinabol nitong si Apple pero hindi yun masyadong nakasunod sa kadahilanang may ilaw ang bahay na katabi nitong si Apple. Nalalapnos ang balat nito sa tuwing madadantayan ng kanyang balat ng liwanag. Kaya ang ginawa nito ay tumakbo ito papalayo ng bahay nila upang tumungo na sa isang madilim na parte ng gubat. Tumigil si Carlo nang maramdaman niyang hindi na siya nito sinusundan. Nilingon niya ito at kitang-kita niya si Apple na nagtatanggal lahat ng saplot nito na animoy nasusunog dahil sa sobrang init ng kanyang katawan. Matapos yan ay sumuot na yon sa nagsisitaasang talahib. Kahit na anong klaseng paghahanap ang ginawa ng gobyerno, ay hindi na nila nakita itong si Apple. Magpahanggang sa ngayon ay napapaisip pa rin itong si Carlo kung saan nagpunta ang kanyang kaibigang minsan ang gumawa ng proseso ng utob. Hindi na niya ito pinagkalat pa upang mapanatiling sikreto ang isang napakadelikadong proseso ng utob na kailangan ka pang tumawag ng espiritu ng demonyo.
Okay, opinyon ko sa kwento, sobrang nakakakilabot yung kailangan mong pumatay ng 13 dalaga para lang magawa yung ganitong klase ng proseso ng utob. Alam nyo, ilang beses ko nang narinig tong utob pero yung ganong klase ng proseso, ngayon ko lang nalaman to. Grabe, nanindig talaga yung balahibo ko dun. Hindi ko alam na may mga taong gagawa talaga ng ganyan. Pero hindi natin masisisi itong si Apple kasi pamilya niya na yun nandun di ba? Pamilya niya na yung pinahihirapan ng mga masasamang espiritu. Kaya para maging gante, tatawag siya ng mas masama pang espiritu para parusahan yung masasamang espiritu na yun. Kasi kung pakikinggan nyo yung takbo ng kwento, wala namang gaanong gamit itong si Apple sa kanan So hindi niya kakayaning kontrahen yung mga nasa kaliwa. Anong solusyon? Tumawag ka rin ng nasa kaliwa na mas malakas. Pero yun nga lang, yung buhay mo, isusugal mo. Tulad na nangyari kay Apple, tuluyan na siyang nabaliw at nasakop ng demonyo. Ang tanong lang ngayon, nasa na kaya si Apple? Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.